ko ganito. Ganito yung kanya eh. Okay lang, Yan haba, Hindi. diba? Sige, pasok mo ulit. Gano'n kalaki? Ang alin? Ako sasagot para sa kanya. Sige. Kalaki? Na-experience ko ganito. Malaki na alin? Wow! Wait lang. Ganito yung kanya eh. Stop! Ulit! Ulit. Stop. Stop. Ay, wala. Ganito lang, minimum lang. Siguro mga 6 feet, gano'n. Ganyan. Wala, na-miss ko bigla. Ito kasi naman na-miss ko tuloy bigla. Uwi na nga. Ayan, hindi naman. Hindi, dude. Nakita ko na eh. Nakita mo ba? Diba, nung nagpamasahe tayo? Ganyan Maliit naman. lang, tingin. Ganyan Nakita ko naman. na. Ayan, galit. Laki yan. Galit na yan. Laki lang, Yan haba, Hindi. diba? Sige, pasok mo ulit. Ano to, be? 7. Gano'ng kalaking halaga? Sana pala sinabi ko 100. Para may pambili man lang akong fishbowl dyan sa labas. Mga ganyan lang. Ayan. 3. Tingnan mo na! Kung sana nandito tayo, oh. May pang-lunch Hindi kasi yun kami. yung totoo. Maliit ka talaga. Bakit? Para saan? Hindi kasha yung... Gano'ng kalaking halaga? Halaga ko pala, yung pinag-uusapan nito. At least malaki yung gusto ko. Oo. Malaki yung halaga ko kasi hindi ito nabibili ng kahit ano. Except for bahay at lupa. Hey! Umasa ako na magkaka-extract na ako. Dapat pala ginanon ko. Inaasahan ko kasi yung malaking ano. Ganito. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, i-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.